Makakasama po natin ngayon si Rene Ricardo o mas kilala bilang Abe Tayag, ang presidente ng De La Salle Alumni Association Pampanga Chapter, at si Professor Aris Patawaran, trustee ng De La Salle Alumni Association Pampanga Chapter, para pag-usapan ang nalalapit na TCS Clark Animo International Marathon. Magandang araw po sa inyo and diretso na po tayo. Alam ko po, taon-taon nang ginagawa itong Animo Run. Pang-ilan na po ito ngayon? At bakit, usual question, bakit Clark ang napipili niyong lugar na pagdausan ng event na ito, Sir Abe? Sa 16th year na nito, ng Animo Run, no? So, and why Clark? Kasi siya lang makakapag-accommodate. Conducive. Yes, no, sa number of runners, no. So Requirements ng Oo. World Athletics. Oo. Oo nga pala, nakasukat pala to. Nakasukat kasi yung course natin na pwede siyang qualifying for Boston, for international. For international Yan. marathon. Pupunta ako dyan Yeah. mamaya Sige. bago tayo tumuloy kung bakit International Marathon. Ang tanong ko ngayon, bakit pang 16th na at nagtutuloy-tuloy ito, Professor Aris? I think nag-umpisa to 2009. Actually nagtataka rin ako kasi wala naman kaming bayan. Actually na-stress na kami. Pero kasi 50 plus na kami, isipin mo, 16 years ago, 30 plus pa lang kami. No? Ako tingin ko, no, ang nag-move sa amin is yung advocacy namin. Kasi naniniwala kami with President Abe and the board, yung talagang if you want to invest long term, yung kapaligiran talaga yung I mean, maski wala na kami dito, pag naitanim ng mabuti yung mga kailangang itanim, tingin ko makikinabang yung future susunod na generation. Maganda yan. Maganda yung layunin ng pagtatanim na yan. Pero wag sanang tanimbala. pero Sir Abe, Yes. nabanggit nyo na kanina, it is a qualifying event for the Boston Marathon. Ito ba yung dahilan bakit nasabi nating international marathon na ito? Kasi dati, parang ano lang fun run lang. oo, Pang enjoy lang nung mga naisumali. Pero ngayon, may mas malaking hangarin yata itong event natin. Yes, and pwera doon, meron tayong mga international na runners. Okay, nasasali. Participation, kaya siya international marathon, ano. So yun. Just to add, mga to date, Yeah. siguro 26 nations na yung Wow. sumalit since naging international kami mga 7 years ago. So ano siya, dahil nga, yun nga, nabanggit ni President, dahil Clark, madaling puntahan ng Yes. Oo, kasi the airport is The there. airport, yeah. So pinopromote din namin yung community Sa Clark. na domestic and international tourism. Okay. 16 years, and I think yearly, baka may mga bago kayong ina-add for this year. What do we expect? What can we expect for the Animo Run this year, Sir Abe? Wala kang masyadong ina-add, no? Tinutuloy-tuloy lang namin yung, of course, yung pagbigay ng magandang experience, no, sa ating runners, no. Kailangan yung athlete experience nandun. And nag-observe din kami, sumasali kami and nag-visit kami sa mga races international, no, para madala namin dito or sa Animo Run, no, yung mga na-experience namin na pwede nilang ma-experience kahit hindi sila lumabas. Okay. ng So bansa. dito pa lang, local Yes. pwede na, Prof. Yes. Actually, nabanggit nga ni President, para naman maging legit yung marathon namin, kami mismo nagsumasali sa international marathon. Baka Okay. akala nila na bumudol lang kami. Diba? Oo.
So, si katulad ni President, this year sasali siya sa Boston Marathon. Wow. So, para mag-qualify ka doon, kailangan mo matapos yung 42 kilometers in 3 hours and 20 minutes. So, kaya niya. Napasubo. Napasubo O yan, siya. sali ka muna ng Napasubo. animo bago ka Para- kasama ng Boston. So, yun nga, yun yung maganda sa amin kasi yung nagsusukat, hindi lang kami, taga-Australia pa yung nagsusukat. Siya yung nagsusukat na sa buong Asia Pacific para, kasi tatanong pag sumali ka sa Tokyo, saan ka ba last tumakbo? Oh, okay. Kumbaga, dapat legit yung, Qualified ka talaga. kasi Yes. minsan yung relo mo sinasabi 42.195 na, pero pag parang mali hindi kasi accurate yung GPS. So yung sa amin sinukat ng Metro. Ng Metro mano-mano. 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 Oh, okay. Actually. Okay. Kaya nasunog ako O ngayon, the big question Yeah. is, marami ang naghihintay ngayon sa interview natin. Paano ngayon sumali dito sa ating International Marathon, TCS, DLSU, Animo Run dito sa Clark, Sir Abe? Paano ba? May mga maikli, full marathon, magkano, at syempre, yung premyo, ano makukuha ba dyan? Magpapagod ka. Meron ba? Meron naman. So, all distances meron tayo for any level, no? Okay. Meron tayong first yung 2.5 for the kids. Okay. And then 5K, meron din 10K, 21 and yung 42 kilometers, no? So, all levels, no? All levels. So, very naman kami, no? Just to add yung sinabi ni President, very generous itong Oo. TCS Clark Animo International Marathon kasi yung unang tinatanong dyan yung cut-off. Cut off. Oh. So, para nagbibigay kaming 7 hours para matapos mo yung 42 42 kilometers. kilometers. Tapos silang kasi yung half mga 4 4 hours. So, yung 2.5 kilometers, Wala 45 na yan. minutes. Wala. Meron pa. 45 minutes. Meron pa. 45 minutes. Yes, So, very generous. Not to mention yung ruta na inapprove ng World Athletics ay it's a fast route. So, kung gusto mong ma-attain yung personal record mo, ito yung eksaktong ruta. Green na green. Okay. Meron kayo hindi nasasagot. Papaano sumali? Magkano yung Yes. babayaran natin? And anong meron? May yung yung kits, ano yung laman ng kits natin? So, meron tayong website, no? Yeah. It's a race roster nandyan sa Facebook Oo. page ng Clark Animo Run. I-direct, may link doon tapos i-direct kayo sa For all the details. no? yeah, for the registration portal na ginamit namin. Actually, yung eksakto, clarkanimo.com. Okay. So you have to visit there po, yung mga nanonood sa atin ngayon, to know the details kasi masyadong marami yon para i-discuss ng mga bisita natin. Meron po bang pupuntahan yung proceeds ng ating International Marathon? Yes, yung projects ng alumni, yung alumni association, no, yung pinakaunang project niya since 2009 is yung watershed ng Angeles. So partner namin which is ROACI, which is founded by my dad. Siya rin yung president doon. Oo nga pala. Ngayon ako yung president ng ROACI. So, yun yung isa. And then yung Lasal Botanical. Botanical Garden. So Sa Alviera. sa Alviera naman yun yung 23 hectares na ito magkaiba kasi ng personality, no? Itong Yes. ROACI, kumbaga ito yung talagang to rehabilitate the water table. To maintain. That includes San Fernando area. Yes. Yan. Yun namang Lasal Botanical is more on science-based, preserving the species ng endemic. So, yun, nagsusupport din kami doon. This is supported by De La Salle Philippines. So far, umaandar naman pero sana wag po tayong mainip. Ganun po talaga. Matagal tumubo yung mga puno. So, yun. Yung dalawang main advocacy namin. Okay. So ngayon, gaano na po karami yung nakapag-register at kailan ito? And please invite our viewers dito sa ating TCS Clark Animo International Marathon.
Okay, so right now, nasa yung last ano namin, it's almost 7,000 runners na. Wow, ang dami na. As of, kailan ba yun? Yesterday. No? So, aabot yan siguro mga 8,000. Yeah. Runners na yun. Runners na Wala yun. pa yung participants. So, this will happen on March 8, no, at the Clark Global City. So I would like to invite all our viewers, no, to join the longest running Wow. event. Tama ba? Longest running and biggest. Yeah, and biggest. In the Philippines? No, in Clark. In Clark. Clark. Mali. Yan. Sabi nyo nga, di ba? 16 years ago. Professor Aris. To date, medyo sinara na namin. No? Okay. Pero there is still a chance Yeah. once we finish counting all the entries. No? So, on March 5, 6, 7, we will have the race kit distribution. We will announce the venue, no? But it's in the Clark area. There might be a chance that we will be still selling the prepaid kits, no? Kasi mahirap namang kunin namin yung registro nyo, tapos wala kayong medal, di ba? So, kailangan we want to make sure, no? So, once we are done with the counting, we will announce on our social media if we still have the prepaid kits. Ayan. So, ini-invite namin kayo, supportan nyo itong non-profit run na di po kami kumikita ni President Abe dito. Advocacy lang po. Okay. Ayan. And pwede rin na, kung ayaw nang sumali, just watch and enjoy. Yes. Makisaya lang sa grupo sa Alumni Association. Yes. Nandun po yung mga pep squad namin, no? Which we bring in normally. Sometimes we have the UAP De La Salle University Pep Squad and sometimes the De La Salle St. Benil Pep Squad. So nandun po sila para pasayahin yung cheer event. tayo. Okay. Last na lang. Invite everyone because this is open to everyone po. Yes. So again, I would like, hindi lang po ito pang lasalista. Ayan. Pwede So, rin na tenista po. Pwede rin. so I would like to invite everyone to join us, the TCS Clark Animo International Marathon on March 8 at the Clark Global City. Gun starting. Gun start at 2:30 a.m. AM. for the 42K, 4:30 a.m. for the 21K, 5:30 for the 5 o'clock, Yeah, 5 for the 10. 5 a.m. for the 10K, 5:30 for the 2.5K, and 6 a.m. for the 2.5 kilometers. Alright. Yeah. Maga. Kaya maaga. Madilim pa. Madaling pa. Alright. Check na lang po natin ang Facebook page ng Clark Animo Run para po sa karagdagan detalye.